So hi guys, nasisilip tayo ngayon sa may tinaguran. Kasi ito yung GoPro. Sisilip tayo sa tinaguran ng pinagyayabang nila. So try natin ngayon. Punta tayo sa hiram tayo ng bike. Sa sinasabi nilang Manila Bay. Try natin silipin ngayon. So okay guys. Sarap ng bike. Bigla ako nawala ng daan. Papasana oil ka na lang. So yun nga guys, hilpuyat na tayo guys. Whew! Grabe. Liligaw ako pag walang tignan nyo pa naman. Pag wala akong pag wala akong mapa guys, nakakaligaw. Puro buti na lang, alam ko yung papunta dito. Kasi usual ko palagi itong pinupuntahan, no. Pauwi ako, galing ako Makati all the way to Hilpuyat guys. So along the highway to, no guys. Tignan natin kung gaano yung top speed natin sa highway. Di totoo yan. Bola lang yan. First time ko natatanggalin ko yung mask ko. Try natin sabayan tong pisto. Bike lane dito guys, no. May pa bike lane si Mayor Rico. Kaso Mayor, may nakaharang Mayor eh. Noton, kaso sarado na siya. May nauna sa atin. Try natin habutin. No! God, please, no! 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 Gago! Tanga! Inutil! Tarantado! Ano boy? Hihingal ka boy? Okay. Tatanong-tanong na tayo. Motor ba? Kita kayo sila mga. Inches later. Dami.
200, boss? Sige. Tsaka pwede makahingi na resibo para ano, makita ako. May mga weapon cassette kayo dito. Ha? Weapon cassette, yung ganun. Weapon yung brand. Saan may ganito kayo interior? Kano wholesale ng bulan? Wala niya eh. Receive. Wala. Thank you. So yun guys, no, nakabili na tayo sa wakas. Bili na natin yung water bladder. Kung gusto nyo bumili guys, yan na po yung tindahan nila. Sa may pangalawang tulay, malapit sa may Quiapo Church na po yan. So yun guys, no, pupunta na lang tayo sa may water chuchu sa may Baywalk para makita yung sige, tabi muna natin ito guys. So yun guys, sa Adamson University tayo ngayon. Sa nag-aral yung tropa ko. Ay, patay tayo giatay. Sorry po. Alam niyo, medyo may kasarapan mag-bike dito, no? Lalo na pag pino yung kalsada, no? Pero pag hindi. So yun nga, mission accomplished tayo ngayon guys. Kasi nabili natin yung trip nating hydro bag. Kasi yung isang yelo doon. 2 litro lang siya, unfortunately. Kasi may nakita ako guys, ano eh, tatlo to 5 liters eh. Pero masyado dito na talaga tayo sa Manila Bay, no? So for the very first time, no, ngayon ko lang din mapupuntahan to, no? Sana maganda, natutuwa ako. Hindi ba walang planong bumaba, no? Gusto ko lang masilip. So yung tsura nung sinasabi nila. Ano? Bata pa lang pangarap mo. So hanap tayo ng way para yun o, bike lane. Hanap tayo ng way para makatawid sa kabila. Kasi dyan tayo sa kabila guys. Wakas guys, sa tagal-tagal ng panahon ko ngayon lang na ulit nakakita ng Kalesa, no? Huling sakay ko yan parang 500 yata, niyaya pa ako ng tatay ko. Hurrah! So yun guys, malapit na tayo sa for the meantime po ng montage. Pasok, panoorin nyo guys. Thank you.
grabe. No? Try natin bumaba muna guys. No? Tapos pipicture lang din ako dito sa taas. Tignan natin kung may tapos mamaya try natin i-montage na. Tignan natin kung gaano kaganda yung kalsada dito. May maganda daw. Try natin i-montage kasi may nakita ko ng post kanina. Picture lang ako tapos may montage na. Tignan natin guys. Talain nyo to guys. Ngayon na ako nakatawid dito. Sobrang ganda pre. Imagine nyo guys, alas 5 pa lang. Ang dilim na dito. Ay mamaya pabalik na yung liwanag niyan. Pero tignan nyo, alas 5 pa lang guys. Hindi pa lumulubog yung araw. Astig. So hindi ko alam kung nasaan ako, no? Hindi ko alam yung street na to. So yun guys, no? Malapit na to. Pero alam ko malapit ako sa bahay. So okay guys, dito na tayo. 8:01 p.m. So hi guys, no? Isang kabanata na naman ang pagbabike natin sa gitna ng malakas na ulan. Eh sa kadahilanan nito, nangiram lang ako ng bike. Sana nakikita nyo yung kalsada, no? Nangiram lang ako ng bike, eh syempre naiya din naman ako. Umuulan na. Tapos ano, hinahanap niya na. So dito tayo guys. Putang ina, paulan. Ang system nito, maglalakad daw pa uwi. Kaya ako dinala yung GoPro backpack shit para sakaling sa kahit anong hamon ng buhay guys. So malapit na tayo guys sa kanilang bahay, no? Tatawag na lang ako. Yan guys. Buti na waterproof lahat ng pinagbibili ko. Tawagan ko na lang siya. Buti na lang waterproof talaga. Kaya hindi. Hello man. Dito na sa baba. Sige, salamat. Sige. Bili lang ako Yossi ah. So yun guys, no? Tumawag na siya. Buti na dito na tayo. Kita na tayo mamaya guys. 20 minutes later. Yun guys, nakikita ko na siya guys. Men! Paula! Yo! Thank you. Uy, nabasa ah. Okay lang. Nihilit ko. Papasok na din ako eh. Oo. Oo. Tatlo yan. Waterproof. Legit yan. Pinakita kong binasa ako. Oo. Okay lang. Ay. Ay, salamat na basa. Paano mo na lang. Tsaka mag-ano ka, mantikaan mo na lang. Mantikaan mo na lang kasi yung mga shock niya. Tsaka yung ano. Sige men. So yun guys, no? Naglalakad na talaga ako pa uwi. Tsaka ano tawag dito, yan tapos na yung vlog natin. Ito na yung ending guys.
tatapusin na natin ngayon. Official na. Don't forget to like and subscribe po, no? Share nyo na pag trip nyo. Okay, kita-kita na lang tayo.